kailangan ako dito. Medyo, pasensya na kayo, medyo emotional ako lang. Ito eh, talagang within nominate na sabihin namin sa mga point. Dahil susundin niya anak niya eh. Inabangan talaga siya, with treachery. Obviously, talagang inabangan talaga para patayin. At paglabas siya doon sa eskwela ng anak niya, pinanatag siya sa loob. So, ibig sabihin, talagang walang takot ito mga tao ito na it is a rabaw. It is not a vindictive crime alone. It is a rabaw. It is a warning to all in this country na pagka ikaw may nalalaman at nagsalita, kaya ka namin patayin. Bakit? Lahat itong mga pinatay sa Muntinlupa, walang solved cases. Yung 15. Wala akong nalalaman na solved na kaso. So this is very serious. And I call on the President and the Secretary of Justice. Muntinlupa is under the Secretary of Justice. Ang nalalaman lang nito si Anthony ay yung una, sinasabi namin sa kanya na sino nagsabi sa Director ng Bureau of Prisons na meron na executive order na lahat